Good day mga katamulmul. Kung saan ay bablog po natin yung ginawa natin ng bintana. Okay. Kasi kaya ginawa natin siya ng bintana kasi hindi natin madukot dito eh. Ano nga yung tayo dito. Hindi natin madukot yung sa ilalim pinaka ano. Kaya ang purpose natin ginawa natin siya ng bintana para madukot natin, malagyan natin, mapulwid natin yung sa pinaka sulok. Kasi hindi mo rin madukot dito. Ginawa natin, binintanaan natin. Okay. So yan, nag-root pass na tayo rito ng 7011 tsaka yung pang-capping natin 6013. Ito po yung 7011 na root pass. May kulay green siya sa, hindi nyo napapansin. Kulay green yan. May kulay green sa dulo ng welding rod. Tsaka yung 6013 naman, pang-capping natin, may kulay orange naman sa dulo. Ordinary siya kung tawagin. Ginagamit natin ditong brand ng welding rod, Neon Weld. So yun po mga katamulmul. Yung pinati natin yan. Hanggang sa taas yan mga katamulmul. So tara, samahan nyo mga katamulmul kung paano ba gawin to. Halt! Pawag to, halt! Tutok lang. Agos niyan doon. Ang tawag po ito, dry pipe. Okay? Pag dry pipe, wala po siyang supply ng tubig. Magkakaroon lang po lang ng supply yan. Just in case na may sunog dito, susuplayan po ng bumbiro yan. Kinikin niyo yung video namin para meron kayong idea about sa skilled works. Hindi yung puro mga katakam-takuhan, katulad na pagmumura ni mga ka-vlog dito. Tangkilikin nyo, matututo kayo. Basic lang yung pagmumura. Kahit murahin nyo yung magulang nyo, pwede naman yun. Lalo pag tarantado yung magulang nyo, pwede yun, pwede nyo murahin. Ito sa amin, nagbibigay kami rito ng idea about sa skills work. Okay? Kaya, keep it up. Let's do it. And let's start to our video creation. Kaya huwag nyo tinatangkilik yung mga puro patarantado na vlog. Ito, tangkilikin nyo kung paano magsunog ng mukha. Ha? Just in case na meron kayong idea pag gusto nyo mag-Japan. Japan kayo. Ako, galing akong Japan eh. 2010 hanggang 2015. Napunta na po isang barko. Pwede nga. Vlog. Vlog ako para kumita tayo. Ay! Kahit tutukan mo ito na, sa loob. Tutukan mo. Ano lang liwanag yan? Ha? Tutukan mo.
Yan po yung sikreto kapag just in case nagipitan po yung wini-welding nyo. Na kailangan nyo po gawa ng bintana. Para ma-welding nyo yung pinaka corner nya. Ha? Ah. Pero ba? Patay lang. Apa ya? Pause mo. Ganyan naman. So yun mga ka-skilled. Yun lang po yung tinating natin tapos binalik na natin. Ngayon, dapat ano lang po yan. Root cast pa lang po yan. Ngayon ipapagrind po natin yan para patungan natin ng 60-30 yung pangkaping niya. Ayan. Papagrind ko lang po. Para for finishing na siya. Sigal. Ganyan. Meron nga pala. Ayun, yung isang ano. Talasig. Matalas ito eh. Ayun pa naman. Hindi, yung isang ano. Ayun o. Yung sa kanan yung kulay itim na kulay blue na welding gloves. Yan.